sunset. I know you love him, but it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away. Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? Ngayon, mag-English-Tagalog translation po tayo. Okay, number 1. Meron tayong gagamitin dito na have to. Gumamit tayo ng have to. Pag itong sinabing have to, ibig sabihin, ini-indicate mo na meron kang obligation na kailangan mong gawin. Okay? So, halimbawa lang, meron kang kausap o mga taong kausap and then kailangan mong mag-excuse, kailangan mo nang umalis kasi kailangan mo nang mamalengke, kailangan mo nang magluto, kaya kailangan mo nang manundo sa anak mo sa school. So, meron kang obligation na gagawin na. So, you need to excuse yourself. Okay, so sasabihin mo, I'm sorry, I have to go. Ibig sabihin yan, patawad, kailangan ko nang umalis, o kaya, pasensya na, kailangan ko nang umalis. Yan ang ibig sabihin yan. So, it's very important guys na matuto tayo ng mga polite words, okay? Or polite English expressions para sa pakikipag-usap natin. Okay, halimbawa may kausap ka, kailangan mo nang umalis. You need to say something na kagalang-galang, yung sasabihin mo, I'm sorry, I have to go. What do you mean you don't know? Ibig sabihin, anong ibig sabihin na hindi mo alam? So, may mga situation guys na yung kausap natin, tinatanong natin ng ganito. Kasi halimbawa, meron siyang bagay na hiniram sa atin. Tapos, pag hinanap mo na, nasaan na yung bagay na hiniram niya, sasabihin niya, I don't know. O kaya, meron ka ipinagkatiwala sa kanya, nabantayan niya. Okay, habang ikaw ay wala. Halimbawa na lamang yung anak mo, iniwan mo sa kapitbahay mo, sa friend mo, bantayan niya muna habang ikaw ay wala. Tapos pag hinanap mo, where's my daughter? Where's my son? And then, sasabihin niya, I don't know. And then, what do you mean you don't know? So, anong ibig sabihin? Anong ibig sabihin na hindi mo alam? Ibig lang sabihin nun, sinusumbatan mo yung kausap mo na dapat yung bagay na tinatanong mo ay alam niya. Kasi yung responsibility tungkol sa bagay na tinatanong mo ay meron siyang responsibilidad tungkol doon. So, pag sinabing, what do you mean you don't know? Ibig sabihin, anong ibig sabihin na hindi mo alam? Sometimes, guys, sa Tagalog, ang pinaka-translation niyan, sometimes hindi na natin sinasabi, anong ibig sabihin na hindi mo alam? Sometimes, ganito na lang sinasabi natin. Anong hindi mo alam? Di ba ganon? Anong hindi mo alam? So, ganon din ang ibig sabihin niya. What do you mean you don't know? Anong hindi mo alam? So, sinusumbatan mo yung kausap mo. Bakit hindi niya alam samantalang meron siyang responsibilidad tungkol sa bagay na yon? Alright. I'm not going to bed until I finish my homework. So, may mga case or may mga situation na ganito. So, for example, guys, right now, I am doing my homework. And then, here is my mother telling me, oh, Vivian, you need to go to sleep now. Okay? Oh, Vivian, kailangan mo nang matulog ngayon. And then, sasabihin ko sa kanya, I am not going to bed until I finish my homework. So, ibig sabihin, ako ay hindi matutulog. Okay? Pag sinabing going to bed, tandaan natin, yung going to bed or go to bed, ang ibig sabihin niya ay matulog na. Okay? Go to bed. Okay? Go to bed or going to bed. So, pag sinabing I'm not going to bed, ako ay hindi matutulog hanggat hindi ko natatapos ang aking homework. So, yun yan. I'm not going to bed until I finish my homework. So, hindi ako matutulog hanggat hindi ko natatapos ang aking homework. Ayan. Okay, number 4. Mom, you shouldn't worry about me. I'm gonna be okay. Gumamit tayo dito ng shouldn't. Okay? Shouldn't. Ibig sabihin niya, should not. Tandaan natin yung salitang should, ang ibig sabihin niya ay dapat. Okay? Ginagamit yung salitang should kapag ikaw ay nagbibigay ng opinion, recommendation, or advice tungkol sa isang tao kung ano yung dapat niyang gawin at saka hindi niya dapat gawin. Ngayon, gumamit tayo dito ng should not. Ibig sabihin, ina-advise ko sa aking mama na yung bagay na to, yung pag-worry, okay, ay hindi na siya dapat na mag-worry. Kaya gumamit tayo dyan ng should not or shouldn't. Okay. Mom, you shouldn't worry about me. Ibig sabihin, nanay, hindi ka dapat na mag-alala sa akin. Then, sabi dito,
I am gonna be okay. Ako ay magiging okay lang. So, tatandaan natin tong gonna. Okay, gonna. Galing yan sa two words na going to. Ang nangyari guys, pinaiksi natin yung two words. Okay, yung going to, yung contracted form niya ay gonna. Mostly yung word na ganito, ginagamit yan sa mga tinatawag natin na casual conversations. Mostly ginagamit nila yung gonna kaysa dun sa going to. So, mas gamitin to kapag ikaw ay nakikipag-usap ng face-to-face. So, pag sinabi mo, I'm gonna be okay, ibig sabihin, ako ay magiging okay, o kaya walang masamang mangyayari sa akin. Yun ang ibig mong sabihin dito. Kaya sasabihin mo sa mama mo na, I'm gonna be okay. Next, we have to leave by 8 o'clock. So, halimbawa guys, today is 7 o'clock in the morning, and then, kayo ng mga kasama ko, sasabihin ko na kailangan nating makaalis. Okay, kailangan natin makaalis. Halimbawa, pupasok tayo sa trabaho, so kailangan natin makaalis ng mga alas 8. Okay? So, I could say, we have to leave by 8 o'clock. So, ito, gumamit tayo ng by. Tatandaan natin yung by. Sometimes, nag-i-indicate yan ng deadline, kung hanggang anong oras tayo dapat na nandito, and then anong oras tayo dapat na umalis. Yan yung deadline natin. By 8 o'clock, dapat tayo ay makaalis na. So, we have to leave by 8 o'clock. So, kasi para hindi tayo malate, halimbawa sa school o kaya sa trabaho. So, sasabihin ko sa inyo, nakasama ko, we have to leave by 8 o'clock. Okay? So, automatic na yun, alam ng kasama mo na 7 ngayon, mamayang 8 o'clock, aalis na tayo. So, pwede mo rin itong baguhin itong 8 o'clock. So, for example, tomorrow, okay, bukas, aalis tayo ng umaga. So, pwede mong sabihin na bukas ng umaga, alas 8, diba? So, pwede mong sabihin na we have to leave by 8 o'clock tomorrow morning. So, we have to leave by 8 o'clock tomorrow morning. So, kailangan natin makaalis bukas ng 8 o'clock ng umaga. Okay? O kaya, we have to leave by 8 a.m. tomorrow. We have to leave by 8 a.m. tomorrow. So, halimbawa, bukas naman ng gabi, alas 8 ng gabi tayo alis. So, pwede kong sabihin sa'yo na, we have to leave by 8 p.m. tomorrow. O kaya, we have to leave by 8 o'clock tomorrow evening. Alright, number 6. If you don't arrive by 11 a.m., I'm leaving. Tandaan natin, gumamit tayo dito ng don't. Okay? Galing yan sa two words na do not. Yung do not, two words yan. So, pag pinag-isa mo yung two words na yun, yung contracted form niya ay magiging don't. Tapos, itong I'm, galing yan sa two words na I am. Okay, I am. So, two words yan, naging I'm. So, ang contracted form ng two words na I am ay I'm. So, yung mga contracted forms na ganito guys, yan yung gamitin kapag ikaw ay nakikipag-usap yung tinatawag natin na casual conversations. So, pag nakikipag-usap ka in casual conversations sa foreigners o kaya kahit kanino, kasi hindi naman siya formal di ba? Casual conversations lang. So, mostly gamitin yung mga contracted forms sa katulad nito. Kaya, pwede mo rin sabihin na, if you do not arrive by 11 a.m., I am leaving. Pwedeng ganon. Pero mostly, mas gamitin yung contracted form sa katulad ng mga ito. So, for example, meron kayong appointment ng kasama mo o ng friend mo na magkikita kayo ng 10 a.m., okay, sa isang mall o kaya sa isang lugar. And then, hindi siya sumipot ng 10. So, it's already 10:30 in the morning. And then, you could say to your friend or kung kanino man na meron kang appointment, pag sinabi mo yung ganito, sasabihin mo, if you don't arrive by 11 a.m., I'm leaving. So, ibig sabihin yan, kapag, tatandaan natin tong if, ibig sabihin yan ay kapag. So, kapag hindi ka dumating ng 11 a.m., aalis na ako. Yun ang ibig sabihin yan. Tandaan natin, gumamit tayo ng by. Sometimes yung preposition na by, yan yung pinaka-indication na yung sinasabi mong time dito ay yan yung pinaka-deadline na time. Okay? Na kapag hindi pa siya dumating, yung kausap mo ng 11 a.m., aalis ka na. So, ganun yun. Okay? Ay, sometimes may mga kausap tayo, pag tinanong tayo, where do you work? Pag sinabing, where do you work?
Okay, saan ka nagtatrabaho? So, there are two possible ways na masagutin mo itong kausap mo na ito. Gagamit ka dyan ng preposition na at and for. Okay, itong paggamit ng at and for, alin man sa dalawa na gagamitin mo, parehas na grammatically correct. So, pwede mong sabihin na I work at plus yung name ng company mo. Okay? O kaya, I work for, and then isunod mo na yung name ng company mo. So halimbawa lang guys, ako, tinatanong mo, Vivian, where do you work? Saan ka nagtatrabaho? So, I could say, I work at Shumart Incorporated. Itong Shumart Incorporated, yan yung pangalan ng company na kung saan nagtatrabaho ako. Okay? Yan yung pangalan ng company na kung saan ako nagtatrabaho. Shumart Incorporated. So, I work at Shumart Incorporated. So, gumamit ako ng at. So, ako ay nagtatrabaho sa, katumbas nito ay sa, ako ay nagtatrabaho sa Shumart Incorporated. Pwede rin, I work for Shumart Incorporated. So, ako ay nagtatrabaho para sa Shumart Incorporated. So, alin man sa dalawa, gumamit ka ng at and for. Both are grammatically correct. Ibig sabihin ng how long have you been studying English? Gaano ka nakatagal na nag-aaral ng English? So, pwede mo sabihin na 6 months, 3 months. So, depende kung gaano nakatagal yung pag-aaral ninyo. So, halimbawa, ikaw, tinatanong ko, gaano ka nakatagal na nag-aaral ng English? How long have you been studying English? Then, you could say 6 months. O kaya, I have been studying English for 6 months. Yun yan. Who are they? Who are you? So, tatandaan natin, or may mga situation na ganito. May tao kang biglang nakita, okay? Okay? Then, sasabihin mo na ganito, sino ka? Sino sila? Sino siya? Okay? So, gagamit tayo dyan ng salitang who. Okay? Who muna. And then, pag sinabing who are they, sino sila? Okay? Kasi marami, isa mahigit yung tinatanong mo, may biglang dumating sa bahay ninyo. O kaya yung friend mo, may bigla siyang kasama, nakipagkita sa iyo, may kasama siya. So, pwede mong tanungin yung friend mo, sino sila? Who are they? Okay? Who are they? Eh, paano kung isa lang yung tinatanong mo? Babae. Babae, yung tinatanong mo. So, pwede mong sabihin na, who is she? Okay? Eh, kung lalaki naman, okay? So, who is he? Who is she or who is he? Kung isa lang yung tinatanong mo, halimbawa babae, hindi mo kilala, sino siya? So, pwede mong sabihin na, who is she? Pag lalaki naman, who is he? Okay? Pero kung dalawa mahigit, okay? Dalawa mahigit na yung tinatanong mo, who are they? Eh, kung yung kausap mo mismo, sino ka? Okay? O kaya, sino kayo? Pwede mong sabihin na, who are you? Okay? Who are you? Yun yan. Who, ibig sabihin ay sino. Okay? So, tatandaan natin, pag ganun ang pagkakataon or ganun yung situation, tinatanong mo kung sino sila, tatandaan natin, gagamit ka muna ng who and then yung be verb na are o kaya is. Okay? Are o kaya is, depende sa subject kung singular. Kasi kung singular, katulad ng she or he, singular tong dalawa na to. So, gumamit tayo dyan ng be verb na is. Okay? They, plural to. So, gumamit tayo ng are. Ito, you. Tatandaan natin, yung kausap natin, singular man or plural, gagamit tayo dyan ng be verb na are. Okay? Who are you? Halimbawa, you are beautiful. Okay, ikaw ay maganda. So, gumamit ka dyan ng are. Kahit na ang kausap mo ay isa lang. So, exemption to the rules kasi lagi yung pronoun na you. Okay? Na kung saan isa man o dalaw mahigit yung kausap mo, yung verb na gagamitin mo doon ay plural na verb. Okay? So, yung be verb na ginamit natin dito ay are. Okay. Tatandaan natin, pag sinabi natin, give me a chance to explain, ibig sabihin, may bagay ka na kailangan i-explain sa taong nakakita sa iyo. So, para hindi siya magalit, kailangan mong i-explain sa kanya bakit ka nandoon sa lugar na yon, o kaya bakit mo nagawa yung bagay na yon. So, pwede mong sabihin na bigyan mo ako ng pagkakataon na makapagpaliwanag sa iyo.
Okay? Give me a chance to explain. Yun yung ibig sabihin niya. Diyan lamang po ang aking may paglilingkod sa ngayon. Please don't forget to like, comment, and share my videos para marami rin po tayong matulungan na matuto po ng English. And then, sa mga baguhan pa sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayo ma-notify kung meron pa akong bagong video. Sa mga baguhan po, mayroon po akong listahan ng iba ko pa pong mga videos. Nandito po sa description, dito sa baba ng video na ito. O kaya, ililink ko na lang po dito para mapanood po ninyo ngayon. So, salamat po ng marami. Friend said, I know you love him, but it's overnight.